Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Pambungad na panalangin. Purihin at pasalamatan ang Santissima Trinidad na nagkaloob sa atin kay Maria, ang babaeng nararaptan ng araw at ang buwan sa kanyang paanan. Sa ulo niya ay korona ng 12 bituin, ngayon at magpakailanman. Amen. O kabanal-banalang Birhen, ina ng awa, Reyna ng langit at lupa, hindi mo kailanman iniwan at pinabayaan ang sinuman. Ilingon mo sa amin ang iyong mga matang maawain. Kamtin mo para sa amin mula sa iyong kamahal-mahalang anak ang kapatawaran ng aming mga kasalanan, upang maparangalan namin kayong lubos at ganap dito sa lupa at sa magiging tahanan namin sa langit. Amen. pagbasa mula sa aklat ng pahayag. Nabuksan ang templo ng Diyos sa langit at nakita ang kaba ng tipan. Kasunod nito'y lumitaw sa langit ang isang kagilagilalas na tanda, isang babaeng nararapta ng araw at nakatungtong sa buwan. Ang ulo niya ay may koronang binubuo ng 12 bituin. Malapit na siyang manganak, kaya't napasigaw siya sa matinding sakit at hirap. Isa pang tanda ang lumitaw sa langit, isang pulang dragon na napakalaki. Ito'y may 7 ulo at 10 sungay, at may korona ang bawat ulo. Sinaklot ng kanyang buntot ang 2 bahagi ng mga bituin sa langit, at inihagis iyon sa lupa. Pagkatapos ay tumayo siya sa paanan ng babaeng malapit ng manganak upang lamunin ang sanggol sa sandaling ito ay isilang. At ang babae ay nagsilang ng sanggol na lalaki. Ngunit may umagaw sa bata at dinala ito sa Diyos, sa kanyang trono. Ang sanggol na ito ang itinakdang maghahari sa lahat ng bansa sa pamamagitan ng kamay na bakal. Ang babae naman ay tumakas patungo sa ilang, sa isang dakong inihanda ng Diyos para sa kanya. At narinig ko ang isang malakas na tinig buhat sa langit na nagsasabi, "Dumating na ang pagliligtas ng Diyos. Ipinamalas na niya ang kanyang kapangyarihan bilang hari. Ipinamalas na ng Mesiyas ang kanyang karapatan." Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsiluhod po ang lahat. Ang 12 natatanging dangal ng korona ng kaluwalhatian ng mahal na ina ng awa, Nuestra Señora de la Merced. Ama naming mapagmahal, pinupuri ka namin sa mga kahangahangang ginawa mo kay Maria ang aming ina. Itulot mong kami ay maging tapat mong mga anak. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. Ang unang natatanging dangal ng iyong korona ng kaluwalhatian o Reyna ng Sangkalangitan ay ang iyong pagiging pinakatatangi sa Ama. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ang ikalawang natatanging dangal ng iyong korona ng kaluwalhatian o Reyna ng Sangkalangitan ay ang iyong pagiging ina ng Diyos anak. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ang ikatlong natatanging dangal ng iyong korona ng kaluwalhatian o Reyna ng Sangkalangitan ay ang iyong pagiging dambana ng Espiritu Santo. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya,
Ang Panginoong Diyos ay sumasayo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ang ikaapat na natatanging dangal ng iyong korona ng kaluwalhatian o reyna ng sangkalangitan ay ang iyong pagiging sakdalinis sa kasalanang mana. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. O lubhang maawaing Diyos, anak, sa lahat ng aming mga pangangailangan, pagkalooban mo kami ng biyayang lakas loob na tumawag kay Maria, ang aming ina ng awa, ng may matibay na pananalig. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. Ang ikalimang natatanging dangal ng iyong korona ng kaluwalhatian o reyna ng sangkalangitan ay ang iyong pagiging alipin ng Panginoon. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ang ika-anim na natatanging dangal ng iyong korona ng kaluwalhatian o reyna ng sangkalangitan ay ang iyong pagiging pinakabubunyi at pinakatatanging kaanib ng simbahan. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ang ikapitong natatanging dangal ng iyong korona ng kaluwalhatian o reyna ng sangkalangitan ay ang iyong pagiging pinakapupuring anak ng Siyon. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ang ikawalong natatanging dangal ng iyong korona ng kaluwalhatian o reyna ng sangkalangitan ay ang iyong pagiging ina ng lahat ng sumasampalataya kay Kristo. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. O Diyos, Espiritu Santo, ipagkaloob mo sa amin ang biyayang makatugon sa lahat ng biyayang tinatanggap namin sa pamamagitan ni Maria ng may pagmamahal at kasiyahan katulad ng isang bata. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Sinawa. Ang ikasyam na natatanging dangal ng iyong korona ng kaluwalhatian o reyna ng sangkalangitan ay ang iyong pagiging guro at halimbawa ng lahat ng kabutihang asal. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ang ikasampung natatanging dangal ng iyong korona ng kaluwalhatian o reyna ng sangkalangitan ay ang iyong
pagdaralita sa paanan ng krus ng Panginoon. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ang ika-11 natatanging dangal ng iyong korona ng kaluwalhatian o reyna ng sangkalangitan ay ang pag-aakyat sa iyo, kaluluwa at katawan sa luwalhati ng kalangitan. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ang ika-12 natatanging dangal ng iyong korona ng kaluwalhatian o reyna ng sangkalangitan ay ang paghirang sa iyo ng Diyos bilang reyna ng lahat ng nilikha. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Bigyan pugay natin si Maria na gumawa ng kahangang-hangang bagay para sa atin at sabihin, Aba, Ina ng awa, kanlungan ng mga nagdurusa, tagapagpalaya ng mga bihag, ikaw ay luwalhati ng Jerusalem, ang katuwaan ng Israel at kapurihan ng aming bayan. O pinagpalang Birheng Maria, binalutang ka ng kabanalan ng Diyos. Ina ng Diyos, mamagitan ka para sa amin. Manalangin tayo. Maawaing Diyos Ama, isinugo mo ang iyong anak sa mundo bilang tagapagligtas ng sangkatauhan. Ipagkaloob mo na kami nagpaparangal sa iyong ina bilang ina ng awa ay manatiling tapat sa pag-iingat at pagpapakilala ng iyong kalayaang kaloob sa lahat mong mga anak na pinagindapat ni Kristo sa kanyang pag-aalay ng sarili. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ng aming Panginoong Hesukristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Para sa simbahan, sa ikapagpapalaganap ng pananampalataya, sa kapayapaan ng lahat ng tao, sa pagpapalaya sa lahat ng mga aliping nabibihag, sa kagalingan ng lahat ng pinahihirapan ng kanilang karamdaman, at sa kapayapaan ng kalooban ng mga taong naliligalig. Aba po, Santa Mariang Reyna, Ina ng awa, ikaw ang kabuhayan at katamisan. Aba, pinananaligan ka namin, ikaw nga ang tinatawag namin pinapanaw na anak ni Eva. Ikaw rin ang pinagbubuntuhang hininga namin ng aming pagtangis din sa lupang bayang kahapis-apis. Ay aba, pintakasi ka namin, ilingon mo sa amin ang mga mata mong maawain. At saka kung matapos yaring pagpanaw mo sa amin, ipakita mo sa amin ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, maawain, maalam at matamis na Birhen. Ipanalangin mo kami, O Santang Ina ng Diyos. Nang kami maging dapat makinabang sa mga pangako ni Jesucristong Panginoon. Litanya sa mahal na Birhen ng Awa. Diyos Ama, may likha ng langit at lupa. Maawa ka sa amin. Diyos Anak, manunubos ng sanlibutan. Maawa ka sa amin. Diyos Espiritu Santo, tagapagpabanal ng mga sumasampalataya. Maawa ka sa amin. Santissima Trinidad, iisang Diyos. Maawa ka sa amin. Panginoong Hesukristo, tanggapin mo ang aming mga panalangin para sa mga nagdurusang bihag, para sa kanilang pananampalataya at paniniwala. Kristo, pakinggan mo kami. Para sa mga inuusig na anak ni Abraham. Kristo, pakinggan mo kami. Para sa mga inuusig na Hudyo. Kristo, pakinggan mo kami. Para sa mga inuusig na Kristiyano. Kristo, pakinggan mo kami. Para sa mga inuusig na Muslim. Kristo, pakinggan mo kami. Para sa mga inuusig na tao at relihiyon sa lahat ng dako. Kristo, pakinggan mo kami. Sa hiwaga ng iyong kabanal-banalang pagkakatawang tao, sa iyong pagkakapanganak, sa iyong pagiging bata at pagtalima sa mga batas, sa iyong pagkabinyag, pag-aayuno
at pagkakatukso sa disyerto. Dakilang manunubos, iligtas mo ang mga Kristiyanong inaalipin. Sa iyong paglilingkod sa salita at gawa, sa iyong mga gawang puspos ng kapangyarihan, sa pagpapahayag mo ng mabuting balita. Dakilang manunubos, iligtas mo ang mga Kristiyanong inaalipin. Sa iyong pagdurusa at pagkakahukom, sa iyong krus at paghihirap, sa iyong kamahal-mahalang kamatayan at paglilibing. Dakilang manunubos, iligtas mo ang mga Kristiyanong inaalipin. Sa iyong makapangyarihang muling pagkabuhay, sa iyong maluwalhating pag-akyat sa langit, at sa pagsusugo mo ng Espiritu Santo. Dakilang manunubos, iligtas mo ang mga Kristiyanong inaalipin. Santa Maria, Ina ng Diyos. Ipanalangin mo sila. San Miguel, San Gabriel, San Rafael, San Uriel. Ipagtanggol at ingatan nyo sila sa araw ng labanan. Sa lahat kayong mga banal na arkanghel at mga sandatahan sa kalangitan. Samahan sila upang gabayan at bantayan sa tinatahak nilang daan. Lahat kayong mga banal sa kalangitan. Ipamagitan nyo sila. Lahat kayong matapat na mga martir. Samahan nyo sila. Sa kamatayan, sugat at sakit. Ipagtanggol at ingatan mo sila mapagpalayang Panginoon. Sa panganib, karahasan, pag-uusig at pang-aapi. Ipagtanggol at ingatan mo sila mapagpalayang Panginoon. Sa takot, kawalang pag-asa at pagdurusa. Ipagtanggol at ingatan mo sila mapagpalayang Panginoon. Nang marubdob na panalangin. Bigyan at palakasin mo sila, O Kristo. Nang matibay na pananampalataya. Bigyan at palakasin mo sila, O Kristo. Nang hindi nagmamaliw na pag-asa. Bigyan at palakasin mo sila, O Kristo. Nang mapagbatang pagmamahal. Bigyan at palakasin mo sila, O Kristo. Nang matapang na puso. Bigyan at palakasin mo sila, O Kristo. Nang matiyagang pagnanais. Bigyan at palakasin mo sila, O Kristo. Nang pagkain, tubig at ligtas na tirahan. Bigyan at palakasin mo sila, O Kristo. Para sa lahat ng namatay dahil sa pagpapahirap at pag-uusig. Kapayapaang walang hanggan ang ipagkamit mo sa kanila, O Panginoon, at sinagan sila ng walang maliw mong liwanag. Ang kanilang mga kaluluwa sa pamamagitan ng iyong awa ay mapahinga nawa. Amen. Para sa mga nagdadalamhati sa pagkamatay ng kapamilya, kaibigan, kasamahan sa paniniwala. Alalahanin mo sila sa iyong awa, O Panginoon. Palakasin mo sila sa pagbabata. Aliwin mo sila sa iyong kabutihan. Ipakita mo sa kanila ang iyong kadakilaan at bigyan sila ng kapayapaan ng kalooban. Ikasiya mo nawa ang pagtigil ng lahat ng digmaan, pag-uusig at karahasan sa buong mundo. Pakinggan mo kami, mabuting Panginoon. Ikasiya mo nawa ang pagbibigay ng pagkakaisa, kapayapaan at pagkakaunawaan sa buong mundo. Pakinggan mo kami, mabuting Panginoon. Ikasiya mo nawa ang pagbibigay kalayaan sa lahat ng relihiyon at paniniwala. Pakinggan mo kami, mabuting Panginoon. Ikasiya mo nawa ang pag-akay ng lahat sa daan ng kapayapaan at mabuting kalooban. Pakinggan mo kami, mabuting Panginoon. Ikasiya mo nawa ang matipon ng lahat ng tao sa ilalim ng bandera ng Prinsipe ng Kapayapaan. Pakinggan mo kami, mabuting Panginoon. Upang makita namin ginawa mo ang tao sa iyong hugis at larawan. Buksan mo ang aming mga mata, Panginoon. Upang makita namin kami ay iyong ginawa sa iisang dugo. Buksan mo ang aming mga mata, Panginoon. Upang makita namin inuugnay mo ang aming buhay sa bawat isa. Buksan mo ang aming mga mata, Panginoon. Upang makita namin kung hindi namin mahal ang aming kapwa, ay hindi ka namin minamahal. Buksan mo ang aming mga mata, Panginoon. Para sa mga umuusig. Makapangyarihang Diyos, palambutin at papanibaguhin mo ang kanilang puso. Para sa mga pumapatay at nananakit. Makapangyarihang Diyos, palambutin at papanibaguhin mo ang kanilang puso. Para sa mga kumikilos ng may karahasan, galit at panghuhusga. Makapangyarihang Diyos, palambutin at papanibaguhin mo ang kanilang puso. Para sa mga nagbabalak ng masama
at nagnanais gumawa ng kapahamakan. Makapangyarihang Diyos, palambutin at papanibaguhin mo ang kanilang puso. Upang patawarin namin ang aming mga kaaway. Pagpalain mo kami at palakasin ang aming pagnanais, Panginoong Hesukristo. Upang huwag kaming maghiganti. Pagpalain mo kami at palakasin ang aming pagnanais, Panginoong Hesukristo. Upang huwag kaming kumilos ng may karahasan, galit at panghuhusga. Pagpalain mo kami at palakasin ang aming pagnanais, Panginoong Hesukristo. Upang hindi kami mangusig. Pagpalain mo kami at palakasin ang aming pagnanais, Panginoong Hesukristo. Upang gumawa kami para sa kapayapaan, kagalingan at pagkakasundo. Pagpalain mo kami at palakasin ang aming pagnanais, Panginoong Hesukristo. Para sa mga namumuno sa mga bansa, sa Pangulo at mambabatas ng bansang Pilipinas. Bigyan mo sila ng kapakumbabaan at akayin sila sa daan ng kapayapaan at katarungan. Para sa mga naglilingkod sa taong bayan, sa mga nagbibigay ng medikal na pangangailangan. Bigyan mo sila ng lakas at sanggalang, Panginoong Hesukristo. Para sa mga gumagawa para sa pagkakaisa, kapayapaan, pag-uunawaan at kalayaan ng mga tao. Bigyan mo sila ng karunungan, pagkamalikhain at pagtsatsaga. Para sa mga sumusubaybay sa kaligtasan at kaayusan. Bigyan mo sila ng malasakit, marubdob na panalangin at bukas na puso. Para sa mga nabubuhay ng ligtas, tiwasay at sagana. Bigyan mo sila ng pagkamulat sa iyong awa, upang ang kanilang tunay na nagpapasalamat na puso ay maipakita nila ang iyong kapurihan, hindi lamang sa kanilang mga labi, kundi sa kanilang mga buhay. Upang ang iisa, banal, katolika at apostolikang simbahan ay magsumikap ng may katotohanan at pagmamahal at matagpuang walang dungis hanggang sa iyong muling pagdating. Ipinapanalangin namin sa iyo, O Panginoon. Upang ang lahat ng mga obispo, pari at diakono ay maging mga tapat na tagapangasiwa ng iyong salita at mga sakramento. Ipinapanalangin namin sa iyo, O Panginoon. Upang ang bawat kasapi ng simbahan ay tunay at mapagpakumbabang maglingkod sa iyo. Ipinapanalangin namin sa iyo, O Panginoon. Para sa lahat ng mga pagpapala sa buhay ng mga tao, sa lahat ng dako, at nagpapakita ng iyong wangis at larawan. Pinasasalamatan ka namin, mabuting Panginoon. Banal na Diyos, banal na puspos ng kapangyarihan, banal na walang hanggan. Maawa ka sa amin at sa buong sansinukob. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Hayaan mong makarating kami sa iyo ang aming pangdaing. Magsitayo po ang lahat. Pangwakas na panalangin. O Panginoon naming Diyos, tanggapin mo ang tapat na panalangin ng iyong bayan sa walang hanggang awa
masdan mo kami ng may malasakit at ang lahat ng bumabaling sa iyong pagtulong, dahil ikaw ay mapagpala o masintahin sa mga kaluluwa at sa iyong ibinibigay namin ang papuri, Ama, Anak at Espiritu Santo, ngayon at magpakailanman. Amen. Magsiluhod po ang lahat. Nobena sa Mahal na Birheng de la Merced, sundan sa pahina 24 sa Aklat ng Nobena. Pagsisisi, Panginoong kong Hesukristo, Diyos na totoo at tao namang totoo, gumawa at sumakop sa akin. Pinagsisisihan kong masakit sa tanang loob ko ang bilang pagkakasala ko sa iyo, na ikaw nga ang Diyos ko, Panginoon ko at Ama ko, na iniibig kong lalo sa lahat. Nagtitika akong matibay na di na ako muling magkakasala sa iyo, at nagtitika naman akong magkumpisal ng dilang kasalanan ko. Umaasa akong patatawarin mo rin, alang-alang sa iyong mahal na pasyon at pagkamatay sa krus dahilan sa akin. Sa mga panahon ng aming pagsisiyam kay Mariang aming ina, iyong ina, Nuestra Señora de la Merced, tulungan mo po akong lubusan kang makilala, mahalin ka ng buong katapatan, at higit kang paglingkuran. Ipagkaloob mo sa akin ang biyayang mabuhay ng masigasig sa paglilingkod sa iyo hanggang kamatayan. Amen. Pambungad na panalangin sa araw-araw, kataas-taasang Birheng Maria, inang hinirang ng Diyos, ipinaglihi sa grasya, ngayong dumudulog sa iyong mahal na harapan ang lalong palamarang mga tao at dumadaing sa iyo, nayayamang nanaog ka sa lupa mula sa langit, at iyong ipinahayag na ikaw nga ang ina ng biyaya at kaawaan, ay kaawaan mo nga itong iyong mababang lingkod, sapagkat ikaw nga ang aming ina ng mga nagsisising makasalanan, kaaliwan ng nahahapis at mapag-ampon sa naghihikahos. Ako nga ang iyong alipin, ako'y iyong turuan, patnubayan mo at ampunin, nang ako ay matutong maglingkod sa iyo, at nang makamtan ko ang hinihingi at ninanasa ko dito sa pagsisyam na ito, kung siyang kagustuhan ng iyong mahal na anak na si Jesus at nararapat sa aking kaluluwa, siya nawa. Panalangin sa ikasyam na araw, sundan sa pahina 34. Diyos at Panginoon ng lahat ng kinapal, dala ng malaking habag sa aming mga kahirapan, ay minarapat mong ikaw ay magkatawang tao sa kalinis-linisang sinapupunan ni Santa Maria. Sa pagtubos ng aming kaalipinan sa kasalanan, ay ipinamamanhik namin sa iyo, alang-alang dito, sa walang hanggang panininta. Yayamang ang iyong hinirang na ina ay lubhang malinis at maawain, ay makatupad kami sa kanyang mga kabanalan dito sa lupa, at magkamit tuloy ng kaluwalhatiang walang hanggan sa langit, siya nawa. Panalangin ng bayan sa Mahal na Birheng de la Merced. O Maria, ina ng awa at reyna ng aming tahanan, patnubayan mo kami ng iyong mga anak dito sa lupa ng iyong mapagkalingang pagmamahal. Bikisin mo kami sa pagkakaisa, pagkakaugnayan at pagbabahaginan sa ngalan ng iyong anak at ng aming Panginoong Hesukristo. Bago mamatay ang iyong anak na si Jesus sa krus, ay ipinagkaloob kanya sa amin bilang aming ina na ang puso ay nag-aalab sa pag-ibig sa sangkatauhan. Nawa ay patuloy mong patnubayan at pagningasin ang bukasyon sa pagsunod sa tawag ng Panginoon. Kalingain mo at aliwin ang mga manggagawa sa aming bayan, lalong-lalo na ang lahat ng mga manggagawang Katoliko sa aming pamayanang Kristiyano, at marapatin mong maging matibay ang aming mga puso sa pagsamba sa Panginoong Diyos. Kasama mo, manatili nawa kaming nananalig kay Kristo bilang aming daan, katotohanan at buhay, at sa pamamagitan nito ay lalo pang magningas ang aming pagmamahal at paglilingkod kay Kristo at sa aming kapwa. O Maria, Nuestra Señora de la Merced, ipanalangin mo kami. Amen. Magsitayo po ang lahat.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Manalangin tayo. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa amin sa pamamagitan ng iyong apostol na Santiago, mayroon bang may sakit sa inyo, ipatawag niya ang mga pari ng simbahan upang ipanalangin siya at pahiran ng langis sa ngalan ng Panginoon at pagalingin ng may sakit dahil sa panalangin may pananampalataya. Ibabangon siya ng Panginoon at patatawarin kung siya'y nagkasala. Kami natitipon ngayon sa iyong ngalan. Dinggin mo po ang aming panalangin may pananampalataya. Alang-alang sa iyong dakilang pag-ibig, lingapin mo po ang aming mga kapatid na may sakit. Sumaamin nawa ang iyong kapayapaan at ang kaligayahan sa tulong ni San Padre Pio ng Pietrelcina, ang iyong mapaghimalang pari, ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen. Panginoong Yesus, kami iyong iniligtas sa pamagitan ng iyong kamatayan at muling pagkabuhay. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo Panginoong kami. Yesus, kami yung binigyan mo ng pag-asa, bagong buhay at lakas bilang bunga ng iyong tiniis sa pagdurusa. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoong Yesus, kami yung ginawang kahati sa iyong paghahain ng sarili sa Diyos Ama sa pamagitan ng aming pagtanggap sa iyo. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng mga pangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Buting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Tinawag ni Jesus ang 12 at sinukong dala-dalawa. Binigyan sila ng kapangyarihang magpalayas ng masamang espiritu. Kaya tumayo ang 12 at nangaral sa mga tao sa pagsisihan nila ang talikdan ng kanilang kasalanan. Pinalayas nila ang maraming demonyo sa mainalaan nito at pinahiran nila ng langis at pinagaling ang maraming may sakit. Ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo po kayo panandalian. Pakapatid, sa araw na ito ay ating ipinagdiriwang ang kapistahan ni Padre Pio ng Pietrelcina, isang mapaghimalang pari, kaputsino at naging tanyag sa pamamagitan ng debosyon ng mga tao dahil sa kanyang pagpapagaling sa iba't ibang may sakit. Tayong lahat po ay binibigyan ng kapangyarihan ng Panginoon sa pagpapagaling. Tayong lahat ay binibigyan ng Panginoon ng kapangyarihan mapagaling ang bawat isa. Una sa pamamagitan ng ating mga panalangin, katulad ng ginawa ng mga apostol. Sa pamamagitan una ng ating pananampalataya at sa pamamagitan ng ating kagandahang loob sa bawat isa. Si Padre Pio ay tinamo niya po ang mga sugat ng ating Panginoon, pagsasakripisyo para sa kanyang kapwa, para sa kasalanan, para sa kabutihan at para sa kagalingan ng nakararami. Naway sa pamamagitan ni Padre Pio ay lalo nating madama ang pagpapagaling ng ating Ama, ang pagpapagaling ng mga sugat ng ating Panginoon. Sabi nga po ng banal na kasulatan, sa pamamagitan ng kanyang mga sugat, kayo ay pinagaling. Sa pamamagitan ng kanyang mga sugat, kayo ay kanyang pinagaling. Naway sa pamamagitan ng panalangin ni Padre Pio at mga sugat sa kamay ng ating Panginoon,
At sa pamamagitan ng ating pananampalataya at pananalig dito, tunay na tayo ay mapagaling sa iba't ibang ating karamdaman, lalong-lalo na sa panahon na ito ng COVID, sa panahon na ito ng pandemya. Naway sa mga nandirito po, ipanalangin ninyo. Isama ninyo sa inyong dalangin habang pinapahiran ko kayo ng langis para sa mga may sakit. Ang mga minamahal nyo sa buhay na may sakit. Ang mga minamahal nyo sa buhay na dumaraan ng iba't ibang pagsubok. Ang mga minamahal sa buhay na nangangailangan ng kagalingan sa kanilang kaluluwa, pagkatao, kalooban, at pangangatawan. Padre Pio ng Pelcasina, ipanalangin mo kami. Panginoong Yesus, sinako mo ang aming kahinaan at pinagtiisan mo ang aming karamdaman sa pamamagitan ni Padre Pio. Panginoon, kawaan mo kami. Panginoong Yesus, ikaw ay maawin sa mga patao at nakipamuhay ka sa amin upang magatid ng kabutihan at kagalingan sa mga karamdaman sa pamamagitan ng panalangin ni Padre Pio. Kristo, kawaan mo kami. Panginoong Yesus, sinuutos mo sa mga apostol na ipatong kanilang mga kamay sa mga may sakit at gawin nila ito sa iyong ngalan. Sa pamamagitan ng panalangin ni Padre Pio, Panginoon, kawaan mo kami. Diyos, sa mataglayang pananampalataya sa iyo, itong aming mga kapatid na papahirin ng mga badal na langis, pag-alin mo ang kanilang mga tiis at palakasin mo sila sa sandali ng kanilang kahinaan. Hinihiling namin ito sa pamagitan ng Jesucristo, aming Panginoon, magpasok. Kayo po ipapahiran ng langis gaya ng paglapit natin sa komunyon.